Ano yung makapagpapaganda o makapagpapagaan ng pakiramdam mo, kabisyo? Ano ito? Ay, gusto ko yung sinabi mo. Kapag may nagsabi sa'yo ng libre ko na. O kaya kapag may nagsabi sa'yo ng may sweldo na. Or kapag may nagsabi sa'yo ng uy, dadagdagan ng sahod mo. Ang sarap sa feeling na gano'n. Alin man doon, ang sarap pa rin. Lalong-lalo na yung libre. And speaking of libre, kabisyo, alam mo ba na yung toll sa Cavitex area, libre. 30 days libre ang Cavitex toll. Kaya kung ako sa'yo, kahit taga-norte ka, diyan ka na dumaan. Malasap mo lang na may libre sa mundo. Alam mo, kapag Pinoy talaga, sobrang into libre. Kahit ang daming ginagawa niyang taong yan, basta makaramdam siya, malaman niya may libre, ay, pupuntahan ka niyan. Dadayuhin ka niyan. Ganon. Pero syempre, depende kung may mapapakinabangan talaga siyang tunay. Pero kung tigli 5 piso lang yung ililibre mo sa kanya, parang wag na lang. Pero kung medyo malaki-laki yan, talagang pupuntahan ka niyan. Ang tawag dyan, oportunista. Charot! With Harot. Ang gandang balita to sa lahat talaga ng mga kabisyo nating taga-South, especially sa mga bumabiyahe from Cavite, from Parañaque, from Las Piñas, sa mga taga-Bacoor dyan. Ayan, napakagandang balita nito para sa inyo. Susulitin po natin yung 30-day na toll-free sa Cavitex at naniniwala po ako na medyo makakaipon-ipon tayo dito. O, diba? Makakaipon yan. Nang sama ng loob. Charot with Harot. Anyway, kabisyo, walang samaan ng loob dito. Basta 3 to 5 p.m. ka, tumutok. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi mo na ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocky Tera.